Hindi wala. Mahalas niya. May tagabantay kay Eli ngayon, takas tayo, takas. Hi mga kagwaps, mga kalingap. Shout out po sa lahat ng viewers. Rich Team Evergreen. At syempre kay Kuya Bal sa lahat ng kalingap partners, kalingap viewers, sa mga always sumusuporta sa aking premiere. Especially guys doon po sa mga hindi nag-skip ng ads. At sa mga baguang subscribers, sa mga datihan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Rich Vlog, ang inyong lingkod. Like, share, and subscribe. At saka kay Ma'am Sisaline Kaliwanagan sa GC Barley, Toronto, Canada International. Yan. Mag-ano tayo, order tayo, try natin yun kay Ma'am Sisaline. So, yun, shout out sa mga naka-try ng naka-barley. At coming soon matry natin kung gaano ka ganda, kasarap ang product and effective. Dapat may tawag dito, mag-talk para maingganyo ba yung mga buyer, viewers na bumili. Diba yung mga kung gaano kaganda yung product at pagbabago pagka maka-take ka doon sa ganong brand. So for today's live, ay hindi pala ako live, vlog pala ako. Going to Nanay Rupina kasi guys, birthday ni Nanay Rupina. Ginutom ako dun sa handa namin. Ang sarap. Bango. Sana oil. Uy, may handa. Ano ba naman yung dala natin? Hindi ba yan handa? Ay, may tagirap tayo ngayon ay. Buti kung hindi tayo tagirap at bongga ang birthday ni Nanay Rupina. Ay, shout out nga pala dun sa mga nakapanood ng aking vlogs, yung pakain, mukbang dun sa tabing dagat sa ilalim ng puno. Napakagandang yun, experience ni Mami Amy. Kasi nag-enjoy syempre ang lahat, busog-lusog lahat ay. At saka ang sarap ng mga pinaluto namin. Mantakin mo malalaking pusit, alimango, ano ba yung isda na iyon? Pampano. Ang sarap, sariwa, malalaki. So yun. Guys, malapit na kami na Nanay Rufina. So nagbili lang kami ng tinapay. Konting salo-salo lang for Nanay Rufina's birthday. Pobre. Pobre si Tata. Yung motor pala yun. Ha? Yung motor pala yun. Saan? Nandoon? Parang siya. Meron yun So malapit na kami. In fairness, ang bango talaga ng ng sutang. Mahilig. Naamoy ko yan. Anong akala mo sa akin? Kulang ilong? Tangos-tangos yung ilong na yan. Diba? Shout out! Ha? Hindi nga, kain nga tayo ng pansit ba yun? Sutanghon. Ay, sutanghon pala. Nagkamali ako. Sutanghon. Tara na, let's go! Nandito na kami ngayon. Kain tayo, kain. Tara, tara. Siya, sige. Ay. Kakain tayo ay. Tara na! So, ngayon, kasama ko si Mami. Lang kami, wala si Mami Amy kasi may lakad. O, tago sa kaldero. Tago. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! To you. To you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. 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 Happy birth
Naglaba, Bina? Malaba pa lang. O maglalaba pa lang? Agoy. Sino kasama niyo? Kami lang dalawa, wala si Mami. Sila. Birthday! Happy birthday! Sige daw, palinis muna. Palakpakan. Kakainin, meridalan. Bakit walang laman baga yung ano? Mukhang may music ata, Bina. Invite namin kumain. Si Jessa. Jessa ba? Jessica, Jessica pala. Uy, nakalimutan ko na pangalan eh. ka na ano? Oo nga, nagpayat ka. Nagkasakit kasi si Papa, tig-alagaan ko. Si Papa. May matay po. Bakit? Matay. Bakit? Ewan ko. Baka ano, sa gutom, di kaya? Hindi po na ano na lang, bigla na lang. Parang nanghina daw. Ganun. Opo. Pero okay man, magaling. Okay na. Siya, sige, kain tayo. At may dala kaming pagkain. Sutanghon. Nilutuan namin si Nanay Rupina ng sutanghon. Nanay Rupina, happy birthday. Ha? Maulan, Nay. Oo, panay ang iyak ng langit. Kapasakot ko ng puro. Nay Rupina, happy birthday. Thank you po. Ayan yung handa namin. Thank you. Special sutanghon para sa iyong kaarawan. Yeah. Thank you. Tapos, meron tayo ditong syempre tinapay. May tinapay tayo dyan. Sinsya na Lula Rupina. At magbili na lang tayo ng maiinom. Ano bang bibili nating maiinom at bawal bagat kasi bina soft drinks. Juice na lang Sisto. tayo. Sisto na lang. Dapat magtimpla na lang tayo. No? Ay, Timpla na lang ako. Timpla na lang? Tapos, yelo. Meron ka dyan, Maria? Wala mabili. Ay, meron ako doon. Pineapple sa likod ng sakyan. Yelo na lang. Oo, meron ako doon. Wala na po mabili. So, sige. Kunin ko muna yung Piso ata ang Kunin ko muna yung 5 po. juice. Okay na isang yelo. Nakalak ata. Kasi bawal mag soft drinks eh. Juice na lang timplahin natin. Pero susi muna. Nilak ko na ata doon lahat. Pailaw na lang dyan, Bina, para maliwanag. Alam mo, di na kami mapunta dito? Oo, kala ko busy kayo. Hindi at tinawagan ko nga pag-picnic na. Ay, wala naman yat maulan. Si Ma'am Amy pati wala. Kaya nga rin nga namin nakasama. Ate, ilang bubuksan ka pang tubig to, hindi na. Sabi na, tama na yun. Magdudumi. Hindi man kita. Yun ang tanggalin mo. Paano mo kasi sa puta? Sabi ko nga kay Ma'am, dali-dali na tayo. Ha? Ha? Saksak mo na lumanda. Saksak mo na luman. Hindi ako natin ano. Niluto nga ako dali-dali. Ako na pati ito ano. Sabi ko, kuha ko nga si Lola Rupina. Sabi ko, puntahan natin kahit para paano baga. Nangyayari ba yan kahit paano? Picnic nga ni kami na magaligaya. Ako ganay. Ito palang kuryente. Hindi mo nakasaksak. Saan ba yung saksakan dyan? Ay, nasaan? Ayun na sa bintana nakakalay dyan sa may kortina yan. Diba na? Maulan baga naman. Kanina nga maulan. Hmm. At talagang wala kang pag-asang mag-ano. Diba na, te? Wala pa. Pakasaksak mo. Baka napatay mo. Pindutin mo na dyan. Saksak mo na. Wala kuryente ka. O yan. Anong ulam mong tanghali? Pansit. O, nagpansit ka na. Pinansitan ka na kanina? Para maglawi ang buhay. Madating pa ang maraming birthday. Nalipas na lang ano? Ay, kung kay Mamus, puntahan natin. O, na ito na, Bina. Inasipitin mo. Kasi mo na tayo mampaoy na si Jessica. Ano yan? Laki ng hilo, no? Timpla yan kay Mama Kitchen. Saan yung pitsil? Asa na yung
Ito oh. Di na. Kahit hindi na si Collins. Di na asukalan. Hindi naman ito kalingan. Hindi na asukalan yan. Hindi na yun, matamis na yun. Siya, sige. Ano na, ubas na ang kape men mo? Ubas na si kape men? Dani? Wala na. Ano pa ako may pera na naman sa susunod pa ako pinadala ng bibila na naman kita. Ganito ko na si Tita. Sige lang. Dito ka oh. Iluto nyo. Hoy. Kimuklap ka na dyan. Panchit. Ano yan? Nagpanchit sila, nagpanchit. Bigyan na natin si nanay ng pagkain. Bigyan mo na. Tara, Jessica. Sige. Gi, Bira. Anay. Tikman mo yung Hoy, hindi ka. Kain tayo. special sutango namin. Special sutang ho na ang pangit ng lasa. Yung sarap nito. Bakit? Hindi ka na May dibain. ka? Payang ko yung inaano. Nay, oh. Ay, naslay. Nay. Ito pa oh. Itom. Yan, naku. Tsak, masasarapan ka niyan. Ito pa oh. Magsama ito. Ito, tinapay. Ano ba ito? Ensaymada? Parang ang sarap. Bain. Nay. Di ba, halika na, Bain. Ha? Payang ko muna to, mausap eh. Dali na. Nay, oh. Oh, Jessica. Mas magasan titin mo sa nililab. Oh, thank you Lord sa pagkain. Kinamay ko na lang ha, malinis baga ang kamay. Pagkaunti mong kinuha mo. Alin? Oo nga. Tinidor yan. Jessica, may tinidor dyan. Ah, ang kapon. Dito may tinidor dyan yung plastic. Dispose. Ayun, may kinuha mo pala siya. Nasaan ang lamesa nyo dito, Nay? Ayun mo na ko. Agoy! Iba ang pinatungan ng lamesa ni Nanay. Ano yun, Ate Ritz, na itong babagang pag madali ni Kuya, yung mga dala siyang kaldero yata. Tapos yung isang dulo nagpigtan. Parang ano na. Kaya tinalian niya kayo, hindi pwede na ng kaldero, baka matikwan. Ay, natumba? Bakit? Kaya na, Bina. Pero hindi mo namin tatapon dyan lang. Yun, Mainit pa ano? Diyos na Kain na, Rich. Kumain ka na. Ako nagkain na ako. Nagkain ako sa bahay bago tayo nag-alis. Oh, nagkain ka na? Oo. Ba't parang ang puros tubig kayo dito? Ano Nagparaulan ba gati? Pumasok sa loob? Nagparaulan? Natin. Ano nga Ay na, si Im. Galing niya sa Kaya na kaya ito. Oh, sige na, nagkain ako sa bahay bago ako nag-alis. Kain na. Sanay. Nabi na, kuha na. Madalis ko na ito na. Yun na, upo na dyan. Upo na. Upo na. Kanina pa ako nakaupo. Ikaw umupo. Kaya na kasi nakaupo. Kamahulog, Bina. Diretso mo, Bina, ng ano. Kamahulog. Ito? Ayan. Gusto na yung anak mo, ano? Ayaw? Wala nga pala yung anak mo. Pakainin mo din ka. Dalahan ko na lang po nasa layasan. Ah, Naglalaro. sa layasan. Bye. Bain, dali ka na, Bain. Kuha ka. Kain na. Punta na ako. Dito po. Dito. Ay, pumayat ka ah. Hindi, damit lang yan. Yan lagi ang susuotin. Paras kayo ni Ah, may Bina. slice ba gambi na buksan mo? Nagsipagsiksihan na. May slice buksan mo. Uy, ano yun? Ano meron? Nagsipagsiksihan na kayo ni Bina. Kain na, Ate Ritz. Siya, sige. Yung disposable ba may tinidor? Aman. Diyan sa plastic, dala ko. Ayun. Ay, ito? Mm. Tinidot. Yan. Yung masarap, Nay?
Si nanay nagtatayo. Hoy, ano ka dyan? Masarap. Wala yan. Pag mahulog. Ang alin? Ano niya, plato. Ay, oo nga pala. Baka, tinapay, oh. Kuha na kayo. Asan ang anak mo? Uy, Ayaw Bina. kumain ng sutanghon. Uy, Tinapay. tinapay. Buksan mo, Bina, yung ano. Ito hindi ko makakam. Slice bread, buksan mo. Ito, buksan mo. Parang ang sarap. Ito? Yeah. Sige na, bigyan mo si ano ng slice bread. Sa atin hindi ma. Magkain ako sa bahay, makain ako ganyan. Ayun, makantik. Sarap, Jessica? Kain po tayo. Kain na naman po kami. Kaka pa nananaba. Kain na naman po kami ni Nanay Rufina. No, Nanay, no? Hindi tayo Paano natin marating ang outing kasi sigilag ulan. Paano marating natin ang 150 years? Hmm? Kain na lang kain. Oh, lubat na ba Kain ng yata? kain. Ma'am Rich, lubat na to? 150 years? Naglubat na daw? Anong Nagdilim sabi? na bagay ito bigla. Ha? Bigla nagdilim. Agoy. Pag minalas ka nga naman. Nay, anong request mo sa birthday mo, Nay? Wish. Wish mo. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Wish. Wish. Wish, wish, wish. Ko, marating ko ang 150 years. Hmm? Na yun. Hirap na yun. Wala na lagmak Mga sa'yo na. mag-aakay. Lagmak na wala na. Grabe naman ang request mo, Nay. Baala na si Lord, basta yun ang akin. Ilang taon ka na ba ngayon? Tutulungan ako niyan. Kung maging ano, Nay, ilang taon ka na ngayon, Nay? 83. Ay, 83 na pala si Nanay. 83 na ako ngayon. Si Mami Amy, ilang taon na nga, Mami Amy? 86 na si Mami Amy. Nasari Ma'am Amy. Nakabaga, kaya sino ng tanda mo. Naglayas ay, kaya hindi namin kasama. May pinuntahan ata. Ayun, shoutout po sa lahat ng viewers. Ayan, oh. Dala kami ng special sutanghon. Si Nanay serious kakain. Tapos meron kaming juice. May basta pala. Kain po tayo, kain. Sarap ng luto na yun, no? Espesyal. Tusukin nyo sa tinidor, Nay, para madala nyo yung sutanghon, Nay. Ha? Tinulungan, wala na. Sige, damihan nyo pag sandok. Ay, pag ano, iikot nyo yung tinidor. Niya. Siyempre dapat may mga wish kayo. Para malaman ng lahat. Wish ni Bina para kay Nanay Rufina sa kanyang kaarawan. Daw. Sexy ni Bina, oh. Pumayat na talaga ng tuluyan. Yan ang gusto ko. Wish ni Bina. Sana marami pang birthday. Ano masasabi mo dun sa gusto daw ni Nanay na 150 years daw siya? Kumain ng marami. Kumain ng marami. Para ano, mas lalong lumusog. Nasa iwan si nanay. Ha? Nachat pa yan.
nakakarinig ng tugtog. Kaya? Oh, yun. Dadala natin ng ano to. Yan sa radyo pa naka. Oo. Yung ginagamit natin kay Mamili na pagkanta. Ano ba tawag yun? Dapat dinala pala natin dito magkanta si Nanay Rupina. No. Wala na tayo ano. Diwan ko kung may internet dito. Malakas ang data? Hindi abot dito yung wifi. Hindi abot? Buti si wifi dyan, hindi abot. Anong ginagawa mo sa ano mo? Ngayon, wala. Nakadata ka? So ayun na ang request ni wish ni aabot ka pa daw ng 150 years. Kain ka daw ng madami para mas malusog. Sabi sa radyo, mag-i-snack. Hindi magtigil sa pag-snack. Snack? Para makarating ang 150 years. Snack lang, hindi kakain. Ay, makain. Plus snack pa. Mga-snack pa. Ay, doble-doble. Ay, kunti-kunti man lang yung kaya man lang. Hindi man yung isang ganyan, ubusin mo na. Ay, sabagay. Kunti-kunti, pakaramdam ng hapdi. Tayo. Kunti-kunti lang, bira. Mararating daw ang 150 years. Ay, ayun. Ayan ang gagawin ko. Ayun ang gagawin nyo. O ba? Ano lang? Kunti-kunti lang. Pagkaramdam ng hapdi, ano ka naman isna. Oh. Isang kanta dyan, happy birthday sa sarili mo, Nay. Anong kanta daw sa Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Kunin mo pati yung tray. Happy birthday to me. Palakpakan. So, wish ni Nanay, 150 years, aabot pa daw siya. Ay, abot siya, Nay, wala man kayong sakit. Malusog baga? O, di ba? May gamot man ako, yung spirulina, saka yung kapiming. Ayun ang ano mo. Gamot ba yun? Ang kape? Ayan, spirulina. Nakakapabata daw ito. Puta pa hingi. Oh, gusto kong bumata. Mainom nga din ako niyan. Kaya niya na Lola Rupina, nagagapang ka na lang. Ay mo na, Pampabata yan, Ay? Agoy, sikreto ni Nanay, oh. Oh, sikreto ni Nanay. 100,000 ito. Ha? Ang tapos ito. Yan? 1,000? May isang ganyan. Nawala na. Dito po. Ang kaaba. 26 ang ano nito, expired. Saan niyang galing? Sa anak ko, kay Jewel, pagpunta dito. Ay, huwag ka nyo magparapadala niyan at baka sunod na nagagapang ka na. Ito Baka Nanay Rupina, kaiinom mo yan, gagapang ka na dahil bumata ka na, ha? Nag-uuhan na ako. Oo, agoy. Sabagay, wala ka pang ngipin. Ayaw mo nun. Bumalik sa pagkabata si Nanay Rupina nang dahil dyan. O, di ba? Ito, gamit ka na ito. Ha? Magdala ka ng plato, Jessica. Kuhaan na mo si tatay mo nito, oh. Madami pa ay. Dala ka plato, Jessica. Narinig kaya ako ni Jessica? Kilala mo ako? Kain na. Kuha na. Sabayan si Nanay Rupina. Napano ang kamay mo? Napano ang kamay mo? Ha? Hindi yata narinig ka na yung pulyo. Ha? Hindi na Pinsan? Pinsan ka ni Bina? Sige, ilapit mo. Sige, yan. Ba't walang laman? Bi, ako daw magsando. Ako daw. Gidamihan mo. Diba? Sige, sandok na. Halika.
Saan ka? Alam mo sa tatay mo. Ayan, yung bisita mo. Yun. Yung bisita mo yun. Isa pang bisita. Isa pa, sige, bigyan mo. Sige na. Naya daw siya. Hindi. Ay, alik kayo, pasok. Isa lang. Isa lang. Ah, isa lang siya. Dan lang. Oo, naku. Matapon. Lahat ng ganyan ha. Ikaw tichik. Nasaan ba yung aso? Ba't ang ingay? Yan yan ba siya ngayon? Hay, bigyan mo daw ng binat na tumahimik ang aso mo. Bigyan mo tinapay. Nakita niya. Para tumahimik. Maririnig yung sa video. Sobrang ingay ay. Mainom ka? Ha? Nagtatago ang bisita ni Nanay Rupina. Nahihiya? Mm. Uy, dito, upo kayo dito. May upuan dito, oh. Ni Rupina, ano? Busog? Anay? Busog? Upo dito, upo. Paano na? Ha? Ano na pag-upo mo? Siya, sige na po. Huwag niyo na po akong alahanin. Kain na. Naglulubat na pala tong phone ko. Hindi na-charge ng maayos. Mamaya. Sige, kain na. Sino pa bibigyan mo dyan ng mga sutanghon? Si Kuya. O, sige, bigyan mo. Sige, te. Sige, sandukan mo na. Para yung lalagyan na lang dali namin pa uwi. O, tinapay, o. Mamili din. Minsan lang to. Bakit ikaw, kunti lang kinain mo? Hindi na. Mag-ano ka pa dyan sa plato para i-ano mo, mamaya. Alin? Asa plato ko? Oo. Ay, tinapay. Wala tinapay yan. Ayan, pwede mo dyan ilagay yung tira na ano. Ay, sutanghon. Hoy! Yan, itira mo sa iyong isa. Yun, ilagay mo na dyan. Para yung lagayan na lang namin. Hindi. Okay na yun. Ihalo mo na lang yung tinapay dyan. O, diba? Yan. Tapos ilagay mo na. Kasya naman na siguro, no? Bi ako, be. Bi ako. Baka matapon. Yun. Happy birthday, Nay Rupina. Happy birthday. Matuloy na kami. Baka ulanin kami. Matuloy na tayo. Yan, shout out po sa lahat. Eh, sino isi-shout out po, Nay? Shout out kanino? Shout out kay Kuya Carl, kay Ate Edna, Ay, kay ate, Kuya suko na kayo na Dominic, O siya, sige. kay Kuya Gab, kay Buti na paalala mo, Bina. ano, Resita ng gamot niya. dito sa Dua. Ay, Bina, dali mo na lang bukas. Dali mo bukas, magkantahan tayo. Ha? Punta ka na lang sa bahay. Magkantahan tayo. Ikaw na magdala, ha? Sa inyo. Ha? Bukas, ha? Ikaw na magdala ng reseta mo. At marami na rin akong reseta. Ay, baka kung saan kung saan makarating. O sige, baka maitapon ko. Nay Rupina, bye-bye. Bina, matuloy na kami. Bye. Ang ingay ng aso mo. Ang ingay ng aso. Aray ko. Wag mo kalimutan na yung ano mo, reseta sa gamot. Bina, wag mo kalimutan yung reseta sa gamot mo bukas, ha? Ano? Mapunta ako doon kay Ate Helen? Oh, wag masyadong umaga. Tama lang, pagising mo. Anong oras ka ba nagigising sa umaga? 9? Mga 10, pwede na yun. Huwag naman masyadong maaga. At hindi din naman ako nagigising ng maaga eh. Ha? Doon na lang ang bayad, Ate Rit. Ha? Doon na lang bayad. Anong bayad? Ay, susunduin mo ko? Oo. Tayo
mabili bukas pagkatapos nating magkantahan. Ha? Asan na si ano? Sino? Si Ma'am Helen. Andyan. Salamat sa handa. Sabi ko, wala, anong oras na wala pa sa exit. Wala pa kayo. Alak matutuloy. Oo. Wala, tingnan mo, ang pangit pag mag-swimming tayo. Ang ano ng langit. Gusto mo nga, yung malamig eh. Para di Hindi. Biglang mabaha yung ano, pupuntahan natin, Mampurog. So, si Ma'am Helen. Biglang babaha at katakot bagay yun. Paano lang? Malay mo sa birthday niya noon eh. Birthday ni Nuni, sure yun, kahit siguro magbaha. Ay, si Ma'am Amy.